So yun guys, malapit na tayo sa destination natin. So yun guys, papunta na kami ng Sipokot. Ito na yung mga favorite na bangkingan natin dito sa Camarines Sur, sa lugar na to. Ayan guys, oh. So what's up guys, ayan, grabe, napakatindi ng mga lubak sa dinaanan namin guys. Tara, saka ano, dito medyo maganda ng kalsada guys, maliwanag. Medyo malayo pa kami sa Ragay. Pero okay na ng kalsada dito, hindi na masyadong malubak guys. Thank you Lord dahil hindi tayo inaabutan ng malakas na ulan sa daan. Ano pa tayo na natin, save pa tayo sa ulan na malakas. Grabe na experience yun ito, napakalupit. So ayan guys, kita mo naman yung view. Good morning. Nandito tayo ngayon sa campsite dito sa Ragay, Camarines Sur guys. Nakita nyo, napakaganda ng dagat guys, oh, dito. Ayan. Tapos meron tayong dalang tent dito guys. Ayan. Tapos yan naman ang daan, yung likod natin. Napakaganda guys, oh. Kita nyo sa ating vlog. Ayan. Ganda dito guys, eh. Ayan, tayo nagkikita yung tent natin guys, oh, dito sa campsite. Ayan guys, paganda. Ayan, ganda guys, lakad tayo. Ayun guys, yung dagat guys, napakaganda. Tapos yung ano, yung mga ano dito guys, sa campsite, ganda guys. Sa vlog natin. Morning, morning. Mabait na mga aso dito, eh. Ayan guys, ano yung ano dito, campsite dito yan. Yan, kasi yung dagat, oh. Paganda, oh. Yan. Ito to guys sa Ragay, Camarines Sur. Yan. Paganda, oh. Yan. Paganda guys. Yan. Hindi ko pwedeng sabihin kung saan to ba sa Ragay guys. Napakaganda dito. Ayan. Ang gising na pala sila. Ayan. Eh, punta natin sila. Let's go. So guys, punta natin yung mga kasama natin dun sa ano, sa kubo. Eh, mustahin natin yung tulog nila kagabi, kung nalamig sila o hindi. Ayan guys, napakaganda dito. Ayan, ganda, makikita nyo guys. Ayan, dagat. Muulan dun. Kasama natin. Lakad tayo. Yung ganda pa nyo, mga lawak pala. Lawak pala sa ano. Ayan.
Yan natin yung kubo. Ganda pala dito sa kubo. Ayan guys, oh, makikita nyo yung mga bulaklak. Yan. Morning. Kakape na si kuya, oh. Magkakape tayo. Okay, kape. Pusta natin yung tulog nila kagabi. Parang ano na siya natulog eh, umaga. Oo. Espero lang daw. Hello, good morning. Yeah. Tayo eh. Hindi pa mayroon sa campsite. Ay, mga tulog pa. Ayan, mga tulog pa oh. Sige, post mo. Hindi mo makasama ni ano. Maganda pa dito. Oh, ayan, dito guys oh. Oh, mga tulog pa, mga ano sa biyahe. Pagod sa biyahe. Ayan. Doon ako natulog oh. Layo ako sa kanila eh. Ayan oh. Ayan, pusa oh, itim. Oh. Yan. Dito. Si Pastor. Dito si Pastor. So ayan guys, talagang napakaganda dito. Kasi ang gandang dagat oh. Nakikita nyo. May nangingisda pa dun oh. Ayan guys oh. So hindi makita masyado malayo. Yan. Kadlakad lang sa campsite. Ganda dito. Yan. Hello. Ang siya ito. Si sister. Yan. Ganda. Sure ka tayo dito. Tapos doon bukirin. Yung bukirin guys. Ganda. Ganda na mag-photoshoot dito eh. Yun, upo ka lang dyan. Yan. Ragay Camarines Sur. Doggy, hello. Tutupin na natin yung ating tent. Tutupin natin tent guys. Para mamaya ready na tayo pa uwi.